mapagpalang umaga po sa bawat isa. Tayo po ngayon magpapasimula na sa ating devotion, pero bago po tayo tumungo sa salita ng Diyos, tayo po muna iawit sa Kanya. Bitin po natin, sabi doon, ako'y magtitiwala sa inyo, kalakasan ko'y nanggagaling sa inyo. Hallelujah. Awit po tayo sa Panginoon. Salamatan sa inyong kabutihan, Panginoon, sa inyong kadakilaan, sa inyong presensya, Panginoon, na palaging gumagabay sa bawat isa sa amin, Panginoon. Maraming salamat sa inyong mga salita, Panginoon, na patuloy na nagpapaalala sa amin na patuloy kaming magtiwala sa inyo, Panginoon. Maraming salamat sa inyo, Panginoon, sa umagang ito, Panginoon. Niling namin ang inyong pagsama, Panginoon, at paggabay sa bawat isa sa amin. Maraming salamat, Panginoon, sa panibagong araw ng buhay ng bawat isa sa amin. Maging kalugod-lugod ito sa amin, sa inyo, Panginoon. Maraming salamat sa inyo, pinupuri namin kayo, pinapasalamatan. Sa pangalan ni Jesus, amen. Tayo po ngayon ay mag-aaral ng salita ng Diyos. Gandang umaga po sa bawat isa. Nabasa po tayo ng kanyang mga salita sa Proverbs o Kawikaan, chapter 3, verse 5-6. Naulit ko po, Proverbs chapter 3, verse 5-6. Babasahin ko po sa Tagalog at sa English. Sabi po sa Tagalog,
Verse 5, magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa inyong sariling karunungan. 6, alalahanin mo ang Panginoon sa lahat ng iyong ginagawa at ituturo niya sa iyo ang tamang landa. Sabi naman po sa English, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, submit to Him and He will make your path straight. Amen. Salamat sa Panginoon sa kanyang mga salita. Ay, bagamat itong verse na ito ay alam na ng bawat isa, karamihan sa atin ay sa ulo na rin po ito. At bata pa lamang ay nire-recite na ito sa Sunday school o kinakanta noong bata pa lamang. At lagi natin itong naririnig sa mga salita ng Diyos, sa mga sermon ng ating mga pastor, sa mga encouragement na patuloy tayong magtiwala sa Panginoon. At ito sa Proverbs verse chapter 3, isa sa sikat na passage sa Biblia, ay ipinapaalala sa atin kung ano po yung dapat nating gawin. At merong mga steps sa pagtitiwala sa Panginoon. Una ay don't depend on your own or don't depend on yourself. At sabi sa Proverbs 3:5, sa bandang dulo po nun ay lean not on your own understanding. Sa pamumuhay natin sa mundong ito, pagdating sa pagtitiwala ay minsan kailangan pa po natin yun ma-earn o may kailangan pa tayong gawin na mga bagay para magkaroon sa atin ng tiwala ang isang tao. At yung tiwala na yun ay hindi pa yun sigurado kung hanggang kailan po tayo magkakaroon o hanggang kailan magkakaroon ng tiwala sa atin ng isang tao. Pero si Solomon ang nagsulat ng librong ito o ng book na ito, ang Proverbs, ay alam niya kung paano ang pagtitiwala pagdating sa Panginoon ay kailangan natin magsimula doon sa verse 5 sa manandulo ay lean not on your own understanding or don't depend on yourself. Minsan nagmaharap tayo sa mga disappointment sa mundong ito na nagtuturo sa atin na mag-depend sa ating sarili. Pero hindi tayo po dapat doon nakatuon kung hindi sa pamumuhay natin sa pagkatawag ng Panginoon sa atin ay ibig sabihin nun ay hindi tayo doon tututok sa katuruan na yon na pag nagkaroon tayo ng disappointments ay didepende tayo sa ating sarili kung hindi tayo ay mananahan sa kaalaman ng Panginoon o sa kanyang understanding. Sabi sa Romans chapter 11, verse 33, naulit ko po, Romans 11:33. Sabi po dito, napakadakila ng kabutihan ng Diyos, napakalalim ng kanyang karunungan at kaalaman. Hindi natin kayang unawain ang kanyang mga pasya at pamamaraan. Diba po, napakadakila ng kabutihan ng Panginoon, napakalalim ng kanyang karunungan. Hindi natin kayang unawain yung mga ganong bagay. Pero salamat sa Panginoon, kahit yun po ang dapat natin unang gawin ay huwag tayong didepende sa ating sarili sa pagtitiwala natin sa Panginoon. At minsan yung pagtitiwala po natin ay dumadating tayo sa panahon na nahihirapan tayo. Kaya ang dapat natin gawin ay yung mga plano natin sa ating buhay ay isa-set aside po natin yon. At yung plano ng Panginoon, yung ating unay, no, yung isa-surrender natin yung plano natin sa Panginoon. At una po doon ay don't depend on yourself. Pangalawa naman po is surrendering to God. At sa pag-surrender natin sa Panginoon, magsisimula yun sa ating mga labi at sa ating mga kaisipan. At yung pagka-cry out natin sa Panginoon, crying out to Him in prayer. Una po ulit, don't depend on yourself. At pangalawa po ay surrendering to God in prayer. At sa pananalangin natin, basahin po muna natin yung Proverbs 3 verse 6. Sabi po dito, in all your ways submit to Him and He will make your path straight. Sa ating pananalangin, ina-admit natin yung kakayanan ng Panginoon na mas mataas yung kanyang pamamaraan kaysa sa atin. At iniiwan natin lahat
ang ng ating mga suliranin o yung mga burdens natin sa kamay ng Panginoon. At ang Biblia ay may pangako dito na nakasulat na pag nag-reach out tayo sa Panginoon sa panalangin, ay lagi niya tayong pinapakinggan sa Psalms 55 verse 17. Sabi po dito, Psalms 55 o Salmo 55 verse 17. Sabi po, umaga, tanghali at gabi, dumadaing ako at nagbubuntong hininga sa kanya at ako'y pinapakinggan niya. I cry out in distress and hear my voice. Di ba, merong pangako ang Panginoon na sa tuwing lumalapit tayo sa Panginoon, at marami pang mga verse sa Biblia na sinasabi na sa paglapit natin sa Panginoon, sa mga wholehearted nating paglapit sa Panginoon, ay tayo ay naririnig ng Panginoon o dinidinggin niya ang ating mga daing, ang ating mga panalangin. Binibigay natin sa Panginoon yung control sa ating buhay at siya yung magli-lead sa atin. At para po yun, in order that to work, ay dapat tayong lumayo sa masama or run away from evil. So una po ay don't depend on yourself. Pangalawa, surrendering to God. At pangalawa po ay running away from evil. At sabi po sa, balik po tayo sa Proverbs. Sabi sa Proverbs 3:7 po, do not be wise on your own eyes. Fear the Lord and shun evil. But minsan po sa ating pamumuhay na kung ano yung kalooban sa atin ng Panginoon or sa lahat ng pagkakataon, yung pamumuhay natin upang masunod natin yung kalooban ng Panginoon, ay lalayo po talaga tayo sa kung ano yung pamamaraan ng mundo o yung kung saan yung alam natin na hindi ayon sa kalooban ng Panginoon. At sa, ito po ay sikat to sa kabataan, ang 2 Timothy chapter 2 verse 22. Sa 2 Timothy chapter 2 verse 22, sabi po dito, kaya iwasan mo ang masamang hilig ng kabataan, pagsikapan mong mamuhay ng matuwid, tapat, mapagmahal at may mabuting pakikitungo sa kapwa, kasama ng tumatawag sa Panginoon ng may malinis na puso. Diba, iwasan natin yung masasamang hilig ng kabataan at pagsikapan mamuhay. So, nauna po dito yung iwasan bago yung pagsikapan. Dahil paano natin pagsisikapan yung buhay na gusto ng Panginoon para sa atin kung wala tayong iiwasan? At sa mundo na ating tinitirhan ay marami po talagang tukso sa paligid, pero tiyak ang Panginoon ay gagabay sa atin at ang kanyang mga salita ay hindi po nagkukulang na ipaalala sa atin kung ano yung dapat natin gawin. At dito nga po sa 2 Timothy verse 2 ay sinasabi na iwasan at pagsikapan natin kasama nung mga tumatawag sa Panginoon ng may malinis na puso. Amen. Salamat sa Panginoon. At fleeing away from evil means crying out to God and living on Him. O yung iyak natin sa Panginoon, bigay natin sa Kanya, tiwala natin sa Panginoon, at iwanan na natin sa Kanya lahat ng ating mga suliranin. At sa ating paglayo sa kasalanan ay merong sinabi ang Panginoon, He will honor our commitment. Sa verse 8 po, sa Proverbs 3:8, balik po tayo sa Proverbs. Sabi po dito, this will bring health to your body and nourishment to your bones. Ito yung mangyayari sa atin pag pinurso natin ng Panginoon at ang mamuhay sa kanyang kalooban. Running away from evil, sabi po dito, running away from evil and pursuing God doesn't comes naturally to most of us. So hindi sa ating sinful nature, sa ating sa pamumuhay sa alaman ay hindi laging nagiging nature sa atin yung pag-alis sa tukso. Dahil nga po, dahil namumuhay pa tayo sa alaman ay hindi tayo namumuhay ng walang tukso. O yung pamumuhay natin dito ay hindi nagiging natural yung umaalis tayo o yung
o yung walang tukso sa atin. Hindi, running from evil and pursuing God doesn't comes naturally to most of us. Instead, we must do some serious change. Kundi, kailangan natin gawin ay meron tayong seryosong pagbabago sa ating buhay. Una po ay don't depend on yourself, surrendering to God. Pangatlo po ay running away from evil. At pang-apat po ay put God first, o yung unahin natin ng Panginoon. Pagdating po sa gantong bagay, kung ang iisipin natin ng ating sarili ay madali lang pong unahin, pero sabi po dito ay put God first. Unahin natin ng Panginoon at ibibigay natin po sa Kanya ang lahat ng kung anong meron tayo. Ating mga kayamanan, ang mga pinagkaloob sa atin ng Panginoon pagdating sa financial. Minsan mahirap iyon pagdating sa kayamanan, sa usapang pera, pero dito ang gustong itukoy ni Solomon ay yung pagbabalik ng ibinigay sa atin ng Panginoon sa verse 9 to 10 po sa chapter 3 ng Proverbs. Sabi po nun, honor the Lord with your health, with the first fruits of all your crops. Then your barns will be filled to overflowing and your vats will brim over the new vine. Sa Tagalog po, parangalan mo ang Panginoon sa pamagitan ng paghahandog sa Kanya ng unang bunga ng inyong ani. Kapag ginawa mo ito, mapupuno ng ani ang inyong bodega at apaw ng ang inumin sa inyong sisidlan. Hallelujah. Salamat sa Panginoon. Binibigyan tayo dito ng assurance na pag tayo ay inuuna natin ng Panginoon, ang pagpapala ay sumusunod sa atin. Kaya tayo mostly sa ating panalangin ay pagdating sa financial at sa mga bersikulong ito ay binibigyan tayo ng katiyakan na ang Panginoon ay sasagot o diringgin niya ang ating mga panalangin at mas lalo pa niya tayong pagpapalain kung unahin natin ng Panginoon. At kung kaya nating ipakita sa Panginoon ay pinagkakatiwala po natin yung at kung ano yung meron tayo ay pinapakita lang nun po yung pagiging dependent natin sa Panginoon. Hallelujah. Salamat sa Panginoon. At para maabot natin yung state na yon o yung ganong kalalagayan, kailangan muna nating siguraduhin o yung check yourself by God's word. So una po ay don't depend on yourself, surrendering to God. Pangatlo po ay running away from evil at put God first. At panglima po ay check yourself by God's word. O titingnan natin ang ating sarili sa salita ng Panginoon, you check yourself by God's word. Sa Jeremiah chapter 17 verse 9. Ulit ko po, Jeremiah chapter 17 verse 9. Sabi po dito, ang puso ng tao ay mandaraya higit sa lahat at lubos na masama. Sino ang makakaalam kung gaano ito kasama? So kung tayo po ay tatayo sa pagtitiwala natin sa Panginoon, ay kailangan alam natin kung paano ito tamang gawin. Dahil ang sabi nga po dito sa Jeremiah 17:9 ay ang puso ng tao ay mandaraya at higit sa lahat ay ito ay lubos na masama. So paano po tayo magtitiwala sa Panginoon kung hindi natin alam kung ano yung tamang pamamaraan? At sa Psalms chapter 9, chapter 119, Psalms chapter 119 verse 11, sabi po dito ay ang inyong mga turos ang aking mana, ang inyong mga turo ang aking mana na walang hanggan, dahil ito nagbibigay sa akin ng kagalakan. Diba yung pag ang salita ng Diyos ay naitatanim sa atin, sa ating mga puso,
o natatanggap natin ang manang ito, ito yung nagbibigay kagalakan sa atin. Kaya kailangan natin i-check yung ating sarili sa pamamagitan ng salita ng Panginoon. So, balikan po natin. Una po ay don't depend on yourself. Pangalawa po ay surrendering to God. Pangatlo po ay running away from evil. Pang-apat po ay put God first. Pang-lima ay check yourself by God's word or by the words of God. At pang-anim po ay listen what the Holy Spirit says. Ito po ay napakahalaga sa buhay ng Kristiyano o sa buhay natin, sa paglakad natin sa Panginoon, dahil lagi itong ipinapaalala sa atin ng paglakad ng o ang laging pakikinig natin sa banal na Espiritu. Sabi po sa John 14, verse 26. John 14, 26, sabi po dito, pero kapag nakaalis na ako, ang tagatulong na walang iba kundi ang banal na Espiritu ang ipapadala ng Ama bilang kapalit ko. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng mga sinasabi ko sa inyo. Ang sabi po dito ay ang banal na Espiritu ang ating tagatulong o ang magiging tagatulong natin na ipinadala sa atin, na pinadala ng Ama bilang kanyang kapalit habang tayo ay nandito. Magiging parang kompas natin or GPS. Kaya salamat sa Panginoon at sa John, o sa 2 Timothy. Tapos sa John 14 verse 26. Ang banal na Espiritu ay mag-lead sa atin sa katotohanan at poprotektahan tayo. Kaya salamat sa Panginoon. Sa 2 Timothy verse 1-14. Sabi po dito, sa tulong ng banal na Espiritu na nasa sa atin, ingatan mo ang tamang aral na ipinagkatiwala ko sa iyo. Kaya sa pamamagitan ng banal na Espiritu ay tayo ay mapoprotektahan at madadala sa katotohanan. At salamat sa Panginoon. Una po, ulit ay sabi po doon ay don't depend on yourself, surrendering to God, running away from evil, pangatlo po. Pang-apat ay put God first. Panglima po ay check yourself by God's word. Panganim ay listening what the Holy Spirit says. At ang panghuli po ay rest in God's love or manahan sa pag-ibig ng Panginoon. Tayo po ay sa mundong ito ay merong mga kahirapan sa araw-araw at minsan patawarin tayo ng Panginoon kung maabot tayo sa mga pagkakataon na natatanong natin ng Panginoon kung siya ba ay may care sa atin o bakit nangyayari ang mga gantong sitwasyon sa ating buhay o nasaan ba ang Panginoon pag kailangan natin siya. At patawarin tayo ng Panginoon na sa ganoong pagkakataon. Pero si Solomon sa kanyang sinulat o dito sa Proverbs, dahil siya po ang author nito, ang sabi niya po dito ay ipinapaalala sa atin na ang Panginoon ay, ito po sa verse 12, sabi po dito, sapagkat itinutuwid ng Panginoon ang ugali ng kanyang minamahal katulad ng ginagawa ng isang ama sa kanyang anak. Diba ang Panginoon po, ginagamit niya ang mga challenges o yung mga sitwasyon sa ating buhay upang tayo ay mabago o magkaroon tayo ng katatagan sa ating sarili o ihanda tayo ng Panginoon sa kanyang plano. Kaya't salamat sa Panginoon. So bakit natin ba kailangan pagkatiwalaan ng Panginoon ng buong puso? Una po dahil ang Panginoon ay nagkikare sa atin at
sa kanyang pagkikil sa atin, ibinibigay niya yung ating pangailangan. At hindi lang po lagi yung pangailangan natin, kung hindi pati yung kagustuhan natin. O hindi lang lagi yung needs, pati yung wants. And He pour out blessings upon blessing. Patuloy tayong pinagtitiwalaan ng Panginoon ng mga biyaya galing sa Kanya, sa patuloy din nating pagtitiwala sa Kanya. At ulitin po natin, not depending on ourselves. Pangalawa po ay surrendering to God. Pangatlo po ay running away from evil. Pang-apat ay put God first or putting God first. Pang-lima po ay checking yourself by God's word or by the words of God. Pang-anim po ay listening what the Holy Spirit says. At pang-pito po ay rest in God's love or resting in God's love. At itong pagsunod po sa mga tuntuning ito o sa mga steps na ito, ay minsan hindi po madali. Madali siyang sabihin. Kahit yung magtiwala sa Panginoon ay nasasama pa ito sa mga awitin, hindi sa lahat ng pagkakataon ay madali itong gawin. Lalo na kung hindi tayo hingi ng tulong sa Panginoon. Pero ang Panginoon ay merong pangako sa atin. Sabi ng Panginoon, we need to deny ourselves and follow Him. Sa Matthew 16:24. Hindi naman po sinabi sa atin na ang mga patakarang ito o itong mga tuntuning ito ay magiging madali para sa bawat isa sa atin. Although itinuro sa atin ng Panginoon kung paano po ito gawin, pero sinabi pa rin po dito ay kailangan, sabi ng Panginoon, kailangan natin i-deny ang ating sarili, mamatay sa ating sarili at sumunod sa Panginoon. Sabi po sa Matthew 16, Verse 24, pagkatapos sinabi ni Jesus sa mga tagasunod niya, ang sino mang gustong sumunod sa akin ay hindi dapat inuuna ang sarili at dapat handa siyang humarap kahit sa kamatayan, alang-alang sa pagsunod niya sa akin. Hallelujah. Salamat sa Panginoon. Yun po yung dapat natin gawin. Ay, harap tayo sa kamatayan sa ating sarili o didenay natin ang ating sarili. We must deny ourselves and follow God. At ang pagtitiwala sa Panginoon ay merong wholehearted commitment. Pero hindi tayo mag-iisa. Sa pagtitiwala natin sa Panginoon ay ipinako din ng Panginoon na ipinangako ng Panginoon na hindi niya tayo iiwanan. Ang Panginoon ang patuloy na gagabay sa akin. Sabi po sa Matthew 28, verse 20, turuan niyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo at tandaan ninyo, lagi niyo akong kasama hanggang sa katapusan ng mundo. Kaya sa pagtitiwala natin sa Panginoon, hindi po tayo nag-iisa. Kasama natin ang Panginoon sa pagsunod natin sa Kanyang kalooban, sa mga ginagawa natin sa ating buhay. At kahit hindi nagiging madali, ay isa po ang tiyak kasama natin ng Panginoon. Kahit ulitin po natin, don't depend on yourself, surrendering to God, running away from evil, but putting God first, check yourself by God's word, listening what the Holy Spirit says, rest in God's love. Salamat sa Panginoon. Isa po ang tiyak na pag pinili nating magtiwala sa Panginoon ay hindi lang sa gantimpala tayo nakatingin, kundi ang pagsama ng Panginoon ay laging sa atin. Kaya salamat sa Panginoon. Yan po ang mensahe ng Panginoon sa umagang ito, na patuloy tayong magtiwala sa Panginoon. Dahil ang Panginoon na hindi naman po ito ginawang mahirap para sa atin. Kung hindi, magiging mahirap po ito sa atin kung wala ang pagsama ng Panginoon. Pero dahil sinabi po sa Kanyang salita na ang Panginoon ay lagi nating kasama, kaya't magiging madali ito kung patuloy po tayong didepende sa Panginoon. Isosurrender natin, unahin natin ng Panginoon at magpapakalalim pa tayo sa Kanyang mga salita. Papakinggan natin ang sinasabi ng Banal na Espiritu.
at tayo ay manalangin sa pag-ibig ng Panginoon. Kaya salamat sa Panginoon, tayo po ay manalangin. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa inyo, Panginoon. Sa inyong kabutihan, Panginoon. Maraming salamat sa inyong mga salita na nagtuturo sa amin, Panginoon, na magtiwala sa inyo, Panginoon. Bagamat lagi namin ito naririnig, Panginoon, madating kami, Panginoon, sa punto na nakakalimutan din namin, Panginoon, ang pagdating sa pagtitiwala sa inyo. Pero maraming salamat sa inyo, Panginoon. Madaan man kami sa ganong sitwasyon ng aming buhay, Panginoon. Hindi nyo inaalis ang inyong pangako, Panginoon. Tapat kayo sa inyong mga salita na hindi nyo kami iiwan, Panginoon, at lagi namin kayong kasama. Kaya't maraming salamat po sa inyo, Panginoon, sa inyong mga salita na patuloy na nagpapaalala sa amin, Panginoon, na kayo po ang gagabay sa amin, Panginoon. Maraming salamat din sa araw na ito, Panginoon, para sa mga gawain na ito, Panginoon, ng inyong pangalan ay tinataas, Panginoon, ang tinataas, Panginoon. Patuloy niyo nga po kaming samahan, Panginoon. Kayo po ang mag-lead sa amin, Panginoon, kung ano ang dapat naming gawin, Panginoon. Ang inyong presensya, Panginoon, ang maranasan ng bawat isa sa amin, Panginoon, maging sa mga pastor, Panginoon, sa Taiwan, Panginoon, sa Dubai, Panginoon, at Abu Dhabi, Panginoon, sa Sharjah, Panginoon, at sa iba pang parte ng mundo, Panginoon, maging dito sa Pilipinas, Panginoon, tinataas po namin sila sa inyo, Panginoon. Maraming salamat sa inyo, Panginoon, sa kanilang mga buhay, Panginoon. At kayo po, Panginoon, ang gumabay sa bawat isa, Panginoon. Maraming salamat sa inyo, Panginoon. Kayo po, Panginoon, ang patuloy na gumabay sa bawat isa sa amin, Panginoon. Patuloy kaming magtiwala sa inyo, Panginoon, sa gawain ngayong umagang ito, Panginoon. Sa linggong ito, Panginoon, sa ngayong araw na ito, Panginoon, kayo po ang patuloy na maitaas, Panginoon. At sa buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon, ang inyong pagsama, Panginoon, ang inyong paggabay sa amin, Panginoon, ang lagi pong naming lakaran, Panginoon, at patuloy kaming lumakad sa inyong kalooban. Patuloy kami magtiwala sa inyo, Panginoon. At maraming salamat sa inyo, Panginoon. Kayo po ang patuloy na makita sa buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon. Kaya salamat sa inyo, Panginoon. Muli, nagpapasalamat kami, Panginoon, sa inyong mga salita. Maraming salamat sa inyo, Panginoon. Pagpalain niyo po lahat ng nakikinig sa umagang ito, Panginoon. Kayo po ang magkaloob, Panginoon, ng desire ng kanilang mga puso ayon sa inyong kalooban. Maraming salamat sa inyo, Panginoon. Nataas namin sa inyo ang araw na ito, Panginoon. Kaluguran niyo po, Panginoon, ang bawat aming gagawin. Maraming salamat sa inyo. Pinupuri po namin kayo at pinapasalamat. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Magandang umaga po sa bawat isa. God bless po sa inyo.